Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Mga kabunyog, mga kababayan, <clears throat> sagutin natin ngayon ang katanungang, maaari bang impeach si Marcos Jr. dahil sa Pulboron video? Ano po ba 'tong uh, pulburon video na to? Ha? Sa mga sa mga sa maraming mga uh citizens, alam na alam na itong tungkol sa pulburon video na to. <laughs> Pero sa iba pa, sa iba pa na hindi alam ito, hmm? uh, ang pulburon video, ito ay uh, uh, issue, ay uh, itong issue na ito, inilabas ito ng mga vloggers na maka Duterte, mga Duterte diehard hard uh, supporters or bloggers Lalo na sila Maharlika, yan, ito yung paborito nilang topic. Ah, si Glenn Chong, itong sila Banat <clears throat> by, sa kayong mga ano, yung mga iba pang mga Duterte bloggers na galit kay Marcos, ito yung kanilang paboritong issue. Ano po ba tong pulboron video? Na si Marcos Jr. daw, sama yata pati si Lisa Araneta, ay mayroon daw video na nagda-drugs. Ha? Pulburon, ibig sabihin cocaine or shabu. Oh, pero mas cocaine yan kasi siyempre mayaman itong sila Marcos Jr. at Lisa Araneta. So ang drugs nila, hindi naman yan shabu lang. <laughs> cocaine, ano? So, uh, mayroon daw video na ganyan na nakikita yung itong sila Marcos na nagda drugs Nagsesesh nagda uh, drug session ah uh, kaya ang tawag nila diyan full video. Hmm? Paul boron video. Matagal na yan nagiging issue hindi naman linalabas. Hindi naman lalabas. Pero sa pagkakataong ito, uh, live tayo, kabunyog i MRD. Hmm? Greeting sa inyo diyan sa Ontario, Canada. Hmm? Kay Ladion jan Paul. Hmm? Nagpa-check ng attendance, sabi niya present. <laughs> Bakit for president na ako? Ikaw talaga lansyon. <laughs> ha? Anyway, balikan ko to, ah. hmm, Nakatiming daw si Mary Ansali sa atin ng live. So yon yun yung polboron video na yan. Ngayon, ginagamit ito ng mga Duterte, Duterte diehard vloggers, uh, supporters. Oh. Ginagamit nila ito dahil sa tingin nila, napakalaking issue nito na ah, para sa kanila, ito na. Oh. Kung naghahanap sila ng issue na makakapagpabagsak kay Marcos, parang katulad ni Erap, ano ba ang nakapagpabagsak kay Erap? Uh, yung ano, waiting, no? Yung waiting. Hmm? So sa tingin nila, anti Simang, ha? salamat sa pag-send ng stars. Uh, so sa tingin nila, itong issue na ito ng pulboronic video, kapag nakita daw ito ng tao ng publiko, magagalit talaga ang tao ng todo at ha? gugustuhin na ng mga tao na mapatalsik na si Marcos. Sa side naman daw ng military, napanood na daw ito ng ilang mga military officers. Shout out kay Resti Maloping. Napanood na raw ito ng mga mga retired at mga active na military at PNP officers. Ang reaksyon daw talaga ay galit. Mm, galit daw. Oh. Kaya mayroong mga vloggers din na mga dating militar tulad ni Kapitan Dado. Yan, sila Makaran, Makanas. Makanas ba yon? Sabi nila, nananawagan na. Actually, si Dado na panood ko. Si Kapitan Dado na panood ko. Nananawagan na ng pag-aaklas. You no? Know? Mga pag-aalsa ng iniisip nila. <laughs> Ngayon, itong post ni Banat Bay, tingnan nyo dyan, oh, pulburon video, sapat na para iimpit si BBM. <laughs> Ang tanong, sapat na nga ba para ma-impeach si Marcos Jr. dahil sa pulburon video? Unang-una, ano bang impeachment? Ang impeachment, ayaw mo na si Presidente, ayaw mo na sa Presidente, gusto mo na siyang mapaalis. Ang prosesong legal, kung ayaw mo na sa Presidente, ay impeachment. Kay Wings KTV, shout out sa'yo. Oh. Ang impeachment, legal yan. Legal yan. Kung gusto niyong tanggalin ng presidente, idaan niyo sa impeachment. Parang katulad kay Erap noon. Pero ang impeachment magi- magsisimula 'yan sa Kamara. Yan, diyan nag-nanggagaling ang impeachment sa Kamara. Walang impeachment na manggagaling saan man. Ang parang ang lalabas na pagmumulan kung talagang may gustong i-impeach si Marcos, Kamara 'yan. Pag kalampas ng kamara, paglumusot sa kamara, dadalhin sa Senado. Sa Senado ngayon ang magiging impeachment court. Pero ang magpo-prosecute, uh, ibig sabihin, magsisimula ang uh, kung ano ba pag-uusapan, ano ba ang ground sa impeachment? Ito ba ay sufficient in form? Ito ba ay sufficient in substance? Pag mayroong sufficiency in form, sufficiency in substance, pag-uusapan mo na yan sa Committee on Justice. Committee on Justice muna. <clears throat> sa House Committee on Justice muna yan. Bubusisiin muna kung sufficient may ito in form. Kung sufficient may ito in substance. Pagka sa Committee on Justice, dadalhin sa plenaryo. Plenary. Magbubutuhan. O. Oh, ay. Eh, uh, ano yan? Wala. Sa tingin ba nila? Lulusot yan sa kamara? Ay eh, kontroladong-kontrolado ni Romualdez ang kamara eh kontroladong kontrolado ni Romualdez ang kamera. Pangalawa, oh, aside sa kontrolado ni Romualdez so ang kamera, so malabo yung lumusot sa kamera. Hmm? Sa tingin nyo ba sa mga kongresista, kapag lumabas yung pulboron video, ha, susuportahan nila yan, okay na sila na maging basis yan para i-impeach si Marcos? Tingin ko hindi. Kasi sa mga kongresista, ang daming ang kongresistang adik din. Ang dami ding kongresistang adik. O tingnan niyo si Tebes. <laughs> 'Di ba? Inamin nga ni Tebes na siya daw ay adik. Ang dami pa niyan. Ang dami pa diyan ng mga kongresista adik. O. Kaya para sa kanila, oh, para ba sa kanila, ano 'yan? Na isang bagay ba 'yan na ikabibigla? Unang-una, kung mayroon mang pulburon video, sigurado tayo hindi 'yan video nung ngayong panahon na presidente na si Marcos. Malamang ang video na 'yan kung mayroon man 'yan panahon si, na ano pa si Marcos, hindi pa siya presidente. Kaya kung hindi pa siya presidente niyan, ay eh, wala yan. Pwede kung ngayon. O halimbawa, kung polboron video na 'yan ay ngayon presidente na siya. O, ngayong presidente na siya. Bakit ano yan? Mahirap yan kung presidente na siya, nag, nakukunan pa siya ng video na nagda-drugs. Ay eh kasi kung presidente ka na, uh, delikado yan. May away pa naman tayo sa China. Ibig sabihin, ang mga desisyon mo ay pwedeng hindi na matino. Kasi na ano ka ng ano, uh, na kumbaga yung pala nagda-drugs ka, delikado ang lagay ng bansa. Pwedeng ganun yan. Pero, duda ako na mayroon siyang video sa ganyan ngayon na presidente na siya. Kung mayroon man niyang video, mayroon man niyang video si Marcos nung panahon siguro. Ha? Lalo na nung panahon na natalo siya sa pagkabisi presidente. O, ang uh, ang sabi-sabi nga, di ba, yung pagpunta niya doon nung panahon ng COVID, pumunta siya ng Spain para magparehab. oh pwede yan. Ha? Shout out, ha? Sa asawa ni Kabunyugyani na si Leon siya medalya ampon. Yan, shout out po. O tingin ko dyan, nung panahon, nagdadrags yan si Marcos. Pero ngayon na presidente na yan, maingat na yan siyempre. <laughs> maingat na yan. Maingat na yan. Kaya kung nakunan man niya ng video na nagdadrags, siguro nung panahon na hindi siya presidente. Ay kung nung panahon na hindi pa siya presidente, ay hindi yan. Mahirap yan na magamit. Ah, mahirap 'yan na uh, magamit na uh, ano, assuming pa nga na mayroon talagang video ng ganyan sa mga kongresista ba, pwede nilang tanggapin 'yan bilang ano, uh, a uh, ground para maimpit si Marcos? Wala, solido ang ano. Solido ang mga kongresista. na Wala man lang wala man lang katupo opposition sa Kamara. Ang opposition sa Kamara, sila ano lang eh, Makabayan black ilang mga liberal tulad ni Ed Silagman, ni Mujib Hataman, ni Gabi Bordado, yun lang eh. Kaya papano ka makakaasa dyan na lulusot yan sa kamara? Ako lang, ganun sa tingin ko yan. Ha? O, oh, isa pa, tama rin itong si Maylin Balawag. O, oh, saan yan galing? Baka edited yan. O, oh, yan. Ang isa pa, kapag mga ganyan na ebidensya, elektronik yan, elektronik video ka mo, video, ay kikwestiyonin niya ng authenticity. Authenticity. Oh. Sino? Sinong magpo-prove niya na authentic yan? Oh. Pagka yan sa impeachment, ipoprove niya ng authenticity. Oh. sinong magpo-prove ng authenticity niyan? Authenticity. Ibig sabihin ng authenticity, yan ba ay ay ano, authentic tunay, totoo, hindi edited. Baka naman inedit na 'yan. Oh. So, ipipresent mo sinong kumuha niyan? Sinong kumuha niyan? Anong camera ang ginamit? O oh, cellphone? Nasaan yung cellphone na 'yon? Awala oh, yan. Itong mga ito, propaganda lang ang habol nitong mga Marcos na 'to. Nakakaawa naman tong ay itong mga Duterte na 'to. Itong mga Duterte vloggers na 'to. Ha? nakakaawa naman. Wala nang naisipan na ibang issue eh. Tama kakabunyog marikoy, eh. disperado. <laughs> wala yan. Pag sinalang mo yan, kailangan yan authenticity. Ipuprove mo ang authenticity. Pag puprove ng authenticity niyan, ipuprove mo ang taong kumuha niyan. Ay ipipresent mo ang taong kumuha niyan. Sino? Sinong kumuha? Kailan kinuha? Anong kamerang ginamit? O ipresent yung kamerang ginamit. O oh, yun wala na. Wala na yan. Kaya nakakatawa naman itong mga mga DDS vloggers na to. Ha? Gustong gusto na talaga nilang matanggal si Marcos. Ang problema, ang ginagamit nila, yung pulburon video, ay wala yan. Hindi yan uobra. <laughs> Hindi uobra yan. Ang nakakatawa, pati si Roque na abogado, napaniwala dyan sa mga pulburon-pulburon video ni. Ay, kay Ding Nati. Good evening, Ding. Ding Nati. Ano? Oh ko, hindi ako tagapagtanggol ng Marcos. Tayo, ano lang, objective tayo tumingin ng mga bagay. Ha? Mga kabunyog. Sabik ng manungkula ng amo nila, sabi ni Ristima Maluping. Nananawagan na nga sila ng ano daw eh. Una, mag-resign na daw si Marcos. Kung hindi naman daw magre-resign, i-impeach. Kung hindi pa rin daw mag-i-impeach, mag-aalsa na ang tao. Mayroon ng mga military daw, handa na. Ha? sos <laughs> Wala yan? <laughs> Wala yan? Oh, sabid pan daw natin si Ladjon dyan po. Alam nyo mga kabunyog, ako, ako, hindi naman ako supporter ng Marcos. Pero, fair, ano lang tayo? Uh, tawag dyan, objective lang, hindi tayo bias. O oh, tama ka kabunyog Gregorio Miguel, uh, Miguel. ano, the Paul Boronic video is just a black propaganda. Wala, hindi uubra yan. <laughs> kahit pa ilabas na nila yan. O, oh, yun na nga. Kahit ilabas nila. Kahit mayroon pang video. O. Oh, ano yan eh? Uh, ang ano yan? Una, sa mga kongresista ba? Kasi kongresista ang magpa-file ng mag ano ng impeachment eh. Doon sa kanila dadaan. Doon sa yung camera yan. Sa tingin ninyo ba ang mga kongresista, big deal sa kanila yung video na yan? <laughs> O, oh, ito lang ang tanong ko. Kasi mga kongresista ang mag-uusap kung iimpit si Marcos eh. O, oh, sa tingin nyo ba, para sa mga kongresista, big deal yan? Big deal yung video na yan? Di. Sasabihin nila dyan, tayo rin nga adik din eh. <laughs> tayo rin nga adik din. O, oh. di ba? Pero kung ngayon nangyari yan, ibig sabihin, nahuli halimbawa, nahuli sa panahon ngayon, na presidente na siya doon mismo sa Malacañang nangyari. Ah, medyo mahirap 'yan. 'Yon, medyo ano. Kung sa Malacañang 'yan. Kung sa Malacañang 'yan nangyari kasi binabastos mo na ang palasyo. Parang katulad 'yan ni Erap, 'di ba? Yung nagiiinom na doon, binabastos na ang Malacañang. Ay kung ganyan, presidente ka tapos doon kayo nagsesesyon ng shabu o ng cocaine, bast ano na, malinaw na ano, malinaw na doon talaga kitang-kita yung ano sa Malacañang yung kumuha ng video ay maipepresent ipoprove niya yung authenticity oh yon yon medyo may may kabigatan yon may kabigatan pag ah yeah. oh. pero sabi ni Jun Katapang malabo yan attorney <laughs> di ba pag kaganito marami ilang video yan nakunan si Marcos habang nandun sa Malacañang Kasama yung kanyang mga kaibigang mayayaman din. Nag- nag ano sila, populbron, oh, nagko cocaine. Kasama si Lisa. Kitim kita mo, malakan talaga. Halimbawa pa, may isa pa. While na nasa foreign travel sila. Oh, nasa foreign travel, nakunan din. Oh. At yung taong taong kumuha niyan ay ano, ipi talaga. Ipipresent niya yung ano, na yung kamerang ginamit niya. At kaya niyang i-prove yung authenticity. Pagka ganon, ibang ano na po yun. Medyo mabigat-bigat talaga yun. Kung yung video ay nakuha sa lamala mismo mismo, uh, at malinaw talaga, ang mukha talaga, Marcos, at maipo-prove yung authenticity. O, medyo ganon. Medyo ganon. Pero kung ang video luma na, panahon pa nung hindi pa siya presidente, ah, wala yan. Wala yan. So anyway, <laughs> ano lang to, Talagang uh, gustong-gusto na ng mga itong mapatalsik si Marcos eh. Kaya lang, hindi nila mapapatalsik si Marcos sa ganyan-ganyan lang. O, oh, sangayon si ko sa analysis natin eh. <laughs> ano yan mga kabunyog? Hindi nila ito maano. Gamit ng gamit sila. Sabi, resign or ano, huwag mo nang hintayin ma-impeach ka, mag-resign ka na. Sa tingin nyo ba magre-resign si Marcos? Ang sarap-sarap ng buhay ni Marcos. Ang sarap-sarap ng buhay magre-resign. <laughs> ang tagal-tagal nilang hinintayan na makabalik ng Malacanang. Oh, ang sarap-sarap ng buhay. Bumabiyahe siya. Alos buwan-buwan, ilang beses bumabiyahe sa ibang bansa. Tapos magre-resign ka? Eh, mga ano pala tong mga DDS na to eh. Kasi nananawagan sila Marcos resign daw. <laughs> Marcos resign. Paano mo papag-resignin 'yan? Ang tagal nilang pinangarap 'yan. Ang tagal nilang trinabaho 'yan na makabalik. Lahat ng paraan ginamit. Ha? Fake news, disinformation. Tapos nandiyan na sila, kaya nga ayaw na nga nilang bumaba eh. Ayaw na nilang bumaba, kaya nga nagcha-chat-chat na eh. Oh, charter change na, 'di ba? Oh, tapos sasabihin niyo mag-resign si Marcos. Sa tingin niyo ba? Sa tingin nyo ba magre-resign yan sa sarap ng buhay niyan? Biyahin ng biyahe sa ibang bansa, sagot ng pera ng bayan? Ha, talaga palang mga ano tong mga DDS eh. Ha? ha. o, oh, tama ka kabunyog JB Asidre. Daydreaming, ano, mga dutae. Atat na atat. O, oh, kumbaga, sa sarap ng buhay ni Marcos ngayon, kung tagal-tagal nilang, ano yan, trinabaho na makabalik sa Malacanang, pinag-uusapan na nila ngayon, hindi ang pag-alis sa Malacanang, ang pagpapatagal sa Malacanang. <laughs> di ba? Ang pinagplaplanuan nila ngayon, papano sila tatagal sa Malacanang. Kaya nga ayaw na nilang ibigay kay Sara Duterte. Tapos ngayon, nanandyan na sila, magre -recite. Ay, wala. <laughs> o, oh, tama ka, Kabunyog Laura Sarmiento. Gusto kasi nila maiupo si Sara. Yun. Mga mga baliw pala itong mga supporters ng Duterte. <laughs> Akala nila magre-resign yan si Marcos? Oh. Hindi yan magre-resign, hindi yan mai-impeach. Kung gusto ninyong tanggalin yan, mag-aklas na kayo. Ang problema, may support ba kayo ng tao? May mag-aaklas ba? Kung kayo lang naman yan, wala yan. Oh, nag na kayo sa Davao, iilan lang. nag kayo sa Cebu, iilan lang. Ilang araw nang nagrally si Kibuloy doon sa liwasan, sila-sila rin lang. Oh, wala, tama si Malaya PH, wala namang pumapansin diyan sa mga DDS Oo. <laughs> oh. Wala 'yan. Kaya ano ito, mga kabunyog, ha? Ah? Suntok sa buwan. Daydreaming, nangangarap ng gising. Nangangarap <laughs> ng gising. O, oh, yan kasi ang problema nyo sa mga Duterte. Ang problema nyo sa Duterte, sinuportahan nyo ang Marcos eh. Ha? Ah? Sinuportahan nyo ang Marcos, o, oh, dinanalo ang Marcos, mas mautak sa inyo ang Marcos eh. Kung hindi nyo sinuportahan si Marcos, si Lenny ang mananalo. ha? <laughs> ah? eh, yan ang ano dyan. O, oh, itong mga Duterte, paulit-ulit ng dialogue nila, narrative nila, nabudol daw sila. O, oh, nabudol daw, nabudol ay sinuportahan nyo eh. Sinuportahan nyo eh. O ngayon, nang nakaupo na, gusto nyo paalisin. Hindi nyo na yan basta-basta mapapalis. <laughs> hindi nyo na yan basta-basta mapapalis. di ba? Oh, di ba mga kabunyog? Ang mga DDS, sinuportahan nila si Marcos. Kung hindi nila sinuportahan si Marcos, ang mananalo si Lenny. Dituwang tuwa sila kasi natalo si Lenny Robredo. Oh, natalo si Lenny Robredo. Dahil nagsama-sama yung lahat ng mandarambong. Yung Marcos, yung Duterte, yung Arroyo, yung Estrada, yung Rebilla, Bilyar, lahat. Lahat ng mandarambong sa Pilipinas. Nagsama-sama. O oh, nanalo si Marcos. O oh, ang problema, ngayong nakaupo na si Marcos, iniitsapwera na ang Duterte. O, oh, so galit sila ngayon sa Marcos. O oh, papano na ngayon? Paano na ngayon ninyo patatalsikin si Quincy Marcos? Inaasahan nyo, susuportahan kayo ng tao? Hindi susuporta sa inyo ang tao dahil lang dyan sa pulburon video na yan. Sa inyo na yung pulburon video na yan. di <laughs> ba? Diba? Oh, yan. Oh, sabi naman ito ni ano, Abdul Jakul, ano ba to? Ultin Ibrahim kulilat pa rin si Lenny Lugaw. Oh. ay, na ang huling halakhak ngayon? Na kay Leni Rubredo. Na kay Leni Robredo ang huling halakhak ngayon? Pinagtatawanan kayo ng mga DDS at saka Marcos. <laughs> di ba? Oh. Di ba? Oh, okay, hindi nanalo si Leni Robredo. Oh, hindi nakaupo si Leni Rubredo. Kayo ang nakaupo. Oh, anong nangyari sa inyo? Sa <laughs> naman kayo. Alam nyo ako, hindi ako kampi sa Marcos. Pero natatawa ako sa Duterte, nangangarap ng gising. Hindi na yan. Sa tingin nyo, ganyan kadali ninyong mapapatalsik yan si Marcos. Sus, ang sarap ng buhay niya. Ngayon. <laughs> ano sa tingin nyo mga kabunyog, mga kababayan? Ang sarap ng topic natin pagka ganito eh. Oh, shout out sa Basco family sa Eriga City. Oh, kay Eduardo Basco. 'Di ba? Mga kabunyog, oh tayo ang sarap, ng ang ganda ng ating pagtalakay kasi hindi naman tayo maka-Duterte. Hindi naman tayo maka-Marcos. Oh. ngayon, si Rubredo daw, si Rubredo, lini-lugaw daw. Ay eh, wala na, si Lene Rubredo, relax relax na lang ngayon. <laughs> ha? Si Leni Rubredo, natatawa lang si Leni Rubredo sa nangyayari ngayon na yan. <laughs> Pinagtatawanan lang. Sige na, mag-away-away na kayo. O, oh, sabi ni Arlene Tobias, kung si Sara lang naman, wag na po. O, oh, sabi ni Luti Liwanag naman, kung si Lugaw, di wag na. O, oh, kaya nga, ayaw nyo daw kay Lenny Rubredo, O, oh, di kayo na ano na ngayon nangyayari sa inyo? O, <laughs> oh, ako hindi ako panatik ko ni Lenny Rubredo, sabi ni Litreyes. Ha, ah, pinklawan ka kasi attorney ni Tumotorgo panatiko. Ah, hindi ako panatiko. Kung hindi nakaupo si Lenny Rubredo, wala naman sa akin problema. Ay, hindi niyo ginusto eh. Hindi nyo, bin, hindi niyo ginusto si Lenny. O, oh, ano problema? <laughs> Wala sa akin problema doon. Kaya lang ako, dinidiscuss ko to, ha? Ah, natatawa ako sa inyo. Oh. <laughs> 'Di ba? Ko Lenny Robredo ako. Eh, hindi niyo binuto si Lenny Robredo. O oh, di sige, hindi. O oh, sin ano na ngayon ang nangyari? Si -sisi ang mga DDS. O oh, 'di ba? Pero ano magagawa niyo? Nandiyan na ang Marcos eh. Nandiyan na ang Marcos. At hindi na yan madaling matanggal diyan. Oh. Hindi madaling matanggal yan. Tatanggalin nyo dahil lang sa pulboron video, nangangarap kayo ng gising. Sige na nga, ama na to. <laughs> ha? Ang sarap mag-discuss ng ganitong topic eh. Kasi, kasi tayo, wala naman tayo. Hindi naman tayo makaduterte. Hindi tayo maka-Marcos. Nagbuto tayo sa Lenny Robredo pero wala naman sa ating problema yon. Kung hindi nanalo si Lenny, di hindi. <laughs> diba? ba Oh. Hindi naman tayo panatiko, di ba? Oh. Ano yan eh? Ang malinaw diyan, nasa atin ang huling halakhak. <laughs> nasa atin ang huling halakhak. 'Yun. O, oh, ano nang nangyayari ngayon? O, oh, magandang araw kay Jerry De La Rosa. Ako kasi, ang ako para ako sa bayan eh. Hindi naman ako para kanino man, para ako sa bayan. 'Yun. Okay. O, oh, amak daw tayo sabi ni Ronel Santiago. Okay, mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Bunyog, halikan na kasama ka Bunyog, kapag buklot ay may pag-asa Susumbis bisayas Yasmin isang pananaw Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog